Hello po at magandang araw o magandang gabi po sa ating lahat mga kababayan at lalong-lalo na po sa mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia. Sa mga ilang araw o sa ilang buwan na napapansin ko sa aking channel ay napapansin ko na napakaraming mga kababayan natin na nagtatanong tungkol po sa AbShare. So yung iba po ay hindi ko nasasagot on time at yung iba ay nasasagot ko dun sa comment section. Pero po alam ko at na hindi po sapat yung aking mga sagot dun sa comment section. Kaya naisipan ko na gumawa ng playlist ng lahat ng mga katanungan at mga gusto ninyong malaman tungkol po sa AbShare. No, hindi naman po ako talagang expert dito sa AbShare, pero gusto ko pong tumulong, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang aking nalalaman. Kaya kung mayroon po kayong mga katanungan ay pwede po kayong magtanong, at sa pamamagitan ng playlist na to ay isa-isa kong sasagutin ang mga tanong na naitanong na or itatanong pa ng ating mga viewers sa mga videos na nagawa ko tungkol po sa AbShare. At abangan nyo po mga kaibigan, mga kababayan, na marami pa pong mga videos na ipapalabas ko sa channel natin tungkol po sa AbShare. No? Sisikapin ko po na magiging updated tayo sa ating channel at magiging updated ang ating mga paksa. No po. So sa ngayon ay gusto ko lang sagutin kung bakit gumawa ako ng playlist tungkol po sa AbShare. Na ang gusto ko lamang po mga kaibigan ay makatulong sa ating kapwa, at alam ko po na hindi po sapat ang aking mga topic na diniscuss tungkol po sa videos. So kung meron po kayong mga kaalaman ay maaari din po kayong mag-share sa pamamagitan ng pag-comment doon sa comment section ng mga videos. At maaari kayong magtanong sa comment section at sisikapin ko pong masagot yan sa abot po ng aking makakaya. So yun lamang po mga kaibigan, kung bakit ako gumawa ng playlist tungkol po sa AbShare. So mamaya po ay papalabas ko na yung unang tanong at sagot dun po sa ating mga kababayan na nanood po sa ating videos. So yan lang po, at paki-subscribe na lang sa ating channel, at kung meron kayong mga gustong malaman ay paki-comment na lang dito sa baba sa comment section. Salamat po.